이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마태복음 12장 1절로 21절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Aklat ng Mateo sa chapter 12 mula verse 1 hanggang 21. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 그때 예수께서 안식일에 밀밭 사이로 가실새 제자들이 시장하여 이삭을 잘라 먹으니 Ngunit nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, "Tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi ipinahihintulot na gawin sa Sabat." 예수께서 이르시되 다윗이 자기와 그 함께 한 자들이 시장할 때에 한 일을 읽지 못하였느냐. Kung paanong pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain siya ng tinapay na handog, na hindi ipinahihintulot na kanin niya o ng mga kasamahan niya, kundi ng mga pari lamang. 또 안식일에 제사장들이 성전 안에서 안식을 범하여도 죄가 없음을 너희가 율법에서 읽지 못하였느냐. Ngunit sinasabi ko sa inyo, isang higit na dakila kaysa templo ang narito. 나는 자비를 원하고 제사를 원하지 아니하노라 하신 뜻을 너희가 알았더라면 무죄한 자를 정죄하지 아니하였으리라. Sapagkat ang anak ng tao ay Panginoon ng Sabat. 거기에서 떠나 그들의 회당에 들어가시니 At doon ay may isang taong tuyo ang isang kamay. Siya'y tinanong nila, matuwid bang magpagaling sa araw ng Sabat upang siya'y maparatangan nila? 예수께서 이르시되 너희 중에 어떤 사람이 양 한 마리가 있어 안식일에 구덩이에 빠졌으면 끌어내지 않겠느냐. Gaano pa ngang higit na mahalaga ang isang tao kaysa isang tupa, kaya't matuwid na gumawa ng mabuti sa araw ng Sabat. 이에 그 사람에게 이르시되 손을 내밀라 하시니 그가 내밀매 다른 손과 같이 회복되어 성하더라. Ngunit umalis ang mga Fariseo at nagpulong laban sa kanya kung papaano siya pupuksain. 예수께서 아시고 거기를 떠나가시니 많은 사람이 따르는지라 예수께서 그들의 병을 다 고치시고 At ipinag-utos niya sa kanila na siya'y huwag nilang ipamalita. 이는 선지자 이사야를 통하여 말씀하신 바 Narito ang lingkod ko na aking hinirang, ang minamahal ko na kinalulugdan ng aking kaluluwa. Ilalagay ko sa kanya ang aking espiritu at ipahayag niya ang katarungan sa mga hentil. 그는 다투지도 아니하며 들리지도 아니하리니 아무도 길에서 그 소리를 듣지 못하리라. Hindi niya babalin ang tambong na sugatan o papatayin ang nagbabagang mitsa, hanggang ang katarungan ay dalhin niya sa tagumpay. 또한 이방들이 그의 이름을 바라리라 함을 이루려 하심이니라. 아멘. 아멘. 안식일의 주인이신 예수님이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat si Jesus ang Panginoon ng Sabat. 오늘 말씀은 안식일에서 예수께서 제자들과 함께 길을 가실 때 밀밭 사이에서 밀밭 사이 길을 가는데 거기서 이삭을 잘라 먹은 일이 벌어졌습니다. At makikita natin dito sa teksto na to, si Jesus kasama ng kanyang mga disipulo ay napadaan sa isang taniman ng trigo at doon ay namitas at kumain sila. 그 일로 바리새인들이 이제 안식일을 범한 것이라고 이렇게 고발을 하며 시비가 있었지요. At nandun nga ang usapin na paratang ng mga Pariseo sa kanya na hindi karapat-dapat yung ginawa nila sa panahon ng Sabat. 그러면서 이제 안식일에 예수께서 손 마른 사람의 병을 고쳐주신 이 일을 통해서 안식일 왜곡된 안식일에 대한 이런 시비가 이제 상당히 크게 이루고 있었습니다. At isa ring dakilang kaganapan noon ay napagaling ng Panginoong Jesus ang isang may tuyot na kamay o paralitikong kamay. 당시 바리새인들은 철저히 율법주의, 형식주의에 빠져 있었죠. Ang mga Pariseo ay nahulog sila sa formalidad ng kautusan. 아니 조상 대대로 이제 아담 때부터 기다려왔던 그리스도께서 오셨는데 지금 그 그리스도께 시비를 걸고 있어요. Dumating na si Kristo na hinihintay nila mula pa lang sa lumang tipan, ngunit ito hindi nila napanghawakan. 왜 그렇습니까? Bakit? 오늘날도 마찬가지예요. 지금 그리스도께서 성령으로 우리와 함께 계세요. Katulad ngayon, kasama natin ang Panginoon sa pamamagitan ng banal na spirito. 근데 이 바리새인들과 같은 길을 걸어가면 지금 그리스도께 시비를 붙는 거예요. Katulad sa daan ng mga Pariseo, yung ating lalakaran, manghulog din tayo sa maling pagnao sa kautusan. 그들의 문제는 나 중심의 틀에 갇혀서 내 관점으로 이제 말씀을 보고 왜곡하고 오해함으로 흑암 세력에 쓰임 받았던 거예요. At ang mga ito nga, sila ay nahulog sa pagiging nakakulong sa pansarili nila na sentro at sila ay gapos ng kapangyarihan ng kadiliman. 우리 역시 마찬가지입니다.
ganun. 내가 나의 주인 된 상태에서 나중심의 틀에 갇혀 있으면 이건 원죄 아래 묶여 있는 거예요. Ganun din naman sa atin, kung tayo ay nahulog sa pagiging sentro sa sarili natin at nakakulong tayo doon, tayo nasa ilalim pa rin ng orihinal na kasalanan. 그 상태에서 성경을 읽고 삶에 적용한다면 바리새인들의 뒤를 따를 수밖에 없을 것입니다. At sa ganong kalalagayan, babasahin natin yung Biblia at ipaliliwanag ito, kahalintulad lang din tayo ng mga pariseyo. 그래서 우리는 이 복음의 중심, 핵심을 확실하게 붙들어야 돼요. Kaya dapat may katiyakang panghawakan natin, ano ba yung pinakasentrong laman ng Biblia o ng mabuting balita. 나중심으로 내가 나의 주인 된 상태에서 이 복음에 관해 듣고 머리로만 알고 있으면 아무 소용이 없어요. Walang anumang saysay ang salita ng Diyos, ang mabuting balita, kung narinig lang natin ito, dumating lang sa ating ulo. 예수 그리스도를 구주로 영접하셨습니까? Tinanggap niyo na ba ang Panginoong Jesucristo? 그러면 구주 예수 그리스도께 관심을 고정하고 주 예수께서 나의 주님이 되신 거예요. Sa gayon, dapat nakatuon na sa Kanya ang ating pag-iisip at sa Panginoong Jesucristo na. 그 나중심의 이 틀이 이제 깨지고 없어지기 위해서는요. 우리가 날마다 자기 십자가를 지고 주님을 좇으며 우리의 모든 관심은 주님께 고정시켜야 돼요. At sa bawat araw, para tanggapin natin ang pagtulong ng banal na Espiritu at mabasag na yung makasariling pag-iisip na ito, ay dapat na tumuon tayo sa Panginoon. 이를 위해서 우리는 이제 내가 내 일을 하는 게 아니고 주 예수 그리스도 안에서 모든 것을 할 수 있도록 쉬지 말고 기도하라는 거예요. Para dito, hindi tayo ang gagawa at para magawa nga natin, sabi sa atin ng Panginoon na manalangin tayong walang patid. 왜냐하면 내가 나의 주인 된 상태에서 너무 오래 살았기 때문에 그게 체질화되고 뿌리 내려져 있어요. 그래서 이 나중심의 틀을 깨뜨리기 위해서는 쉬지 않고 주님을 바라보며 주께 기도해야 되는 거예요. Dahil mahabang panahon na tayong namuhay na nakasentro sa sarili, ito ay nag-ugat na sa atin at naging ugali na natin. Kaya't dapat walang patid na manalangin tayo sa bawat araw upang wasakin ang pasariling kaisipan na to. 그러면 오늘 첫 번째로 바리새인들의 안식일 논쟁과 예수께서 답변하신 그 내용들을 한번 보십시다. Una, tignan natin yung usapin ng mga pariseo patungkol sa Sabat at pagtugon ng Panginoong Hesus dito. 자, 하나님께서 창조 사역을 마치시고 안식일을 제정하시고 일을 하지 말고 쉬라고 말씀하셨어요. Matapos ang gawain ng Panginoon na paglikha, bakit sinabi niya na andun ang pagpapahinga? 왜 그러셨을까요? Bakit kaya? 처음 안식은 창조 사역을 마치신 하나님의 영광 속에 살게 하기 위해서였습니다. At ito nga ay upang maranasan ng tao ang kaluwalhatian ng Diyos. 우리는 본래 하나님의 영광 속에 사는 존재예요. Dahil sa orihinal, tayo ay nilalang para mamuhay sa kaluwalhatian ng Diyos. 그런데 창세기 3장 원죄 이후에 하나님께서는 그리스도 언약을 우리에게 주셨거든요. 그 그리스도 언약에 집중하고 하나님의 구원의 축복을 누릴 수 있도록 해오던 일을 중단하고 하나님 앞에 나와 예배하라는 거예요. At sinasabi nga na magtapos ng problema ng Genesis chapter 3, ipinangako sa atin si Kristo pagkatapos ng paglikha ng Panginoon upang tayo ay sumamba sa Kanya at manatili tayo sa kaluwalhatian niya. 먹고 사는 일이 중요한 게 아니라 이 인생의 목적은 구원받는 거예요. At hindi mahalaga na kumain ka lang para mabuhay ka, kundi tumanggap ka ng kaligtasan sa buhay mo. 이제 예수께서 제자들을 부르시고 안식일에 제자들과 함께 밀밭 사이를 지나가세요. At makita nga natin si Jesus kasama na kanyang mga alagad nang sila'y dumaan na daanan nila ang isang taniman ng mga trigo. 근데 아마 제자들이 이제 먹지 못해서요. 이 배가 고프고 그래서 밀 이삭을 잘라 먹었어요. At maaring gutom na noon ang mga disipulo kung kaya pumita sila ng ilan at kumain. 본래 이스라엘 법에는 이 포도원이나 이 밀밭 보리밭에 가면서요. 사람이 배고파서 따 먹은 것은 죄가 아니에요. Pero makita natin, para sa mga pariseo, hindi naman kasalanan sila ay pumitas ng trigo o kumuha sila sa ubasan. 아니 포도밭에 가면서 포도송이 한 송이 따서 그냥 먹은 건 죄가 안 돼요. At hindi nila sasabihin na dapat na gawin nyo kung pumitas ka ng kahit na ilang pirasong ubas para kainin mo. 그건 이제 밀을 낫으로 벤달지 포도를 따서 바구니에 담는달지 그러면 그건 이제 도둑질이에요. At kapag gumamit ka naman ng pangputol dito o gumamit ka ng karet,
ito'y matatawag na pagnanakaw at lalagay mo sa iyong basket. 지금도 한국 제주도에 가면 선교사들의 영향을 받아서 제주도에는요 밭에 곡식을 수확할 때 꼭 남겨놓고 수확을 해요. Sa lugar ng Jeju Island, kapag sila ay nag-aani doon sa mga taniman nila, nagtitira sila doon. 그래서 밭이 없는 사람들, 마늘이 좀 필요한 사람들, 이제 좀 가난한 사람들은 수확이 끝난 마늘밭에 가서 마늘을 이제 주워오기도 하고 그런 걸 보았습니다. At kung kita natin na kung andun yung mga mahihirap at wala silang sarili lupain na pagtatamnan nila, yung mga natitira doon, maaari nilang kunin yon para sa kanila. 밀 이삭 잘라 먹은 것은 죄가 아니에요. At hindi kasalanan ikay pumitas ng ilang peraso, 근데 바리새인들이 시비를 붙었어요. pero dinagdagan ito ng mga pareseyo. 안식일에 밀을 수확을 했고 그것을 비벼서 이제 이 방아를 찧었고 후 불어가지고 키질을 해서 먹었다 그 말이에요. Ang gagawin nila, sila ay kukuha ng ilang pilasong trigo at tigigilingin nila at ito ay mamasahin nila at sabihin nila na ginawa daw ito sa araw ng Sabat. 안식일 법에 수확하지 마라, 정리하지 마라, 껍질 벗기지 마라, 그리고 후 키질하지 마라. 이제 그런 게 있어요. Pero sa araw ng Sabat, andun yung kanilang mga kautusan ni huwag kang mag-aani, huwag mo itong gigilingin, huwag mong hihipan, at huwag mong mamasahin. 그래서 안식일에 하지 못할 일을 했다고 지금 추궁하면서요 고발을 합니다. At andun yung usapin o kontrobersya para sa kanila sa ginawa nila. 안식일법 하면 이제 유대인들은 11조와 안식일을요 제일 크게 여기고 지키고 그걸로 시비를 걸었어요. Na napakahalaga para sa kanila yung pagbibigay ng ikapu, ganun din pagpapanatili sa araw ng Sabat. 그래서 주님은 그들에게요 다윗이 사울을 피해서 이제 도망갈 때 다윗과 함께한 이들이 그 성막에 아히멜렉 제사장을 통해서 성막에 있는 진설병 먹은 것을 너희들 알지 못하느냐? At sinabi nga sa kanila, hindi ba nyo nalalaman na ang ginawa rin ni David kasama ng mga kasamahan niya doon sa, pumasok sila at kumuha din ng kakainin doon. 제사장들 외에는 먹지 못하도록 되어 있는 그 진설병을 그 다윗과 그 일행들에게 배고픈 자들에게 이렇게 먹도록 베푼 것은 율법보다 우선되는 자비를 베푼 것이라고 주님이 말씀하신 거예요. At sinabi ng Panginoon, ang ginawa natin ni David na bagamat ang tinapay na yon ay ang pari lang ang maaring kumain, ngunit ito'y pinamahagi ni David sa mga nagugutom, ay naging pangunahin yung habag niya kaysa doon sa kautusan. 호세아 6장 6절에요. 하나님께서는 나는 자비를 원하고 제사를 원치 아니하노라 그러셨어요. Ganun din sa Hosea, sa chapter 6, verse 6. Sinabi rin ng Diyos na ang nais niya ay ang kahabagan, hindi ang mga alay. 그 자비와 제사제도, 율법 이런 게 충돌할 경우 자비가 우선이라는 원리를 말씀하고 계신 거예요. Naging sa prinsipyo na mauuna ang habag kaysa sa sakripisyo o kaysa sa pag-aalis at kautusan. 이제 제자들이 시장하여 안식일에 밀 이삭을 잘라 먹은 것은 안식일 규정보다는 자비의 원리를 적용해야 한다고 말씀하신 거예요. Kasi sabi rin ng mga disipulo na pumitas noon at kumain sa araw ng Sabat dahil sila'y nagugutom, ito ay pag-aplikasyon ng prinsipyo na habag muna bago yung kautusan. 또 5절 말씀에 보면요. 제사장들은 이제 이 예배 제사를 피제사 뭐 이렇게 번제 드려야 되기 때문에 안식일에 짐승도 죽여서 피도 받고 뿌리고 이제 일을 많이 해야 돼요. 그 안식일법의 치외 법권적 이게 제사장들에게는 적용된다는 거예요. At sa talatang 5, sinasabi rin doon na yung mga pari, sila ay kailangan kumuha ng handog, iaalay nila ito sa araw ng Sabat, kung kaya sila rin ay nakasasakop sa kautusan na ito. 그 말씀을 하시면서 예수님은 자신이 성전보다 더 큰 자가 나는 이 인자는 성전보다 더 큰 자니라고 말씀하셨어요. Pero sinabi ni Jesus na higit pa siyang dakila kaysa sa templo. 그렇다면 제자들은요 성전보다 더 크신 그리스도와 함께 살아가고 있기 때문에 안식일법을 초월한 이 제사장보다 왕 같은 제사장 반열에 서 있는 것이라 그 말이에요. Dahil nga ang mga disipulo kasama nila ang isa na higit pa kaysa doon sa templo, kaya makikilala na hindi sila sumasaliwa doon sa pinakakautusan patungkol sa Sabat.
얼마 전 한국에서도 주일날 어떤 권사님이 장로님이 이제 주일날 오면서 약국에서 뭐 약을 ha나 사 먹은 걸 가지고 교회에서 이제 이 고발을 하고 난리가 난 적이 있었어요. Isang naging problema nun sa isang simbahan kung saan may isang church leader na bumili siya ng gamot doon sa pharmacy sa araw ng linggo. 그리고 장로님이 이제 교회 이 앞에 나와서요. 제가 머리가 워낙 아파서 그냥 이 약국에서 진통제를 하나 사 먹었는데 주일날 진통제를 사 먹었다는 게 죄인 줄 내가 압니다. 이제 사죄합니다 하고 고백을 했어요. At yung elder na pumunta siya sa harapan, sinabi niya na, alam ko na may isang masakit ang ulo at bumili siya ng araw ng linggo ng parang paracetamol dun sa pharmacy at uminom siya nito at pinatatawad na ang kanyang kasalanan. 그들은 예수님 앞에 지금 이제 고발했던 이 바리새인들과 같은 레벨 속에 있는 사람들이에요. So yung mga tao na to, yung level nila katulad lang din ng mga pariseyo na pinaparatangan ang Panginoong Jesus. 자, 그러면 두 번째로요. 우리 인생을 통해 이루고자 하시는 하나님의 목적이 뭔가? 그의 이 안식일 또 제정하시고 율법을 주신 목적은 뭔가? 이걸 알아봐야 되겠죠. Pangalawa, dapat nating malaman ano ba yung pinakalayunin na isa katuparan ng Panginoon sa buhay natin. 여러분, 하나님이 지구를 돌리시는 목적은요. 마태복음 24장 14절입니까? Di ba't ang layunin ng pagpapaikot ng Diyos sa mundo ay nakita natin sa Mateo, sa chapter 24, verse 14. 이 천국 복음이 천하 만민에게 전파되기 위하여 증거되리니 그제야 이 지구의 끝이 오리라고 말씀하셨어요. Sabi doon, papahayag ang mabuting balita na to bilang patotoo sa lahat ng mga bansa sa darating ang wakas. 그럼 지구를 돌리시는 주님의 목적은 인류 구원 사역이에요. Kaya ang layunin ng Diyos sa pagpapaikot sa mundo ay ang pagliligtas sa sangkatauhan. 그럼 그 주님의 역사 속에 우리가 잠깐 한 번씩 육신의 삶을 살다 가는 인생의 목적은 뭐냐? 구원받는 거예요. Kaya sa sandaling buhay na meron tayo, ang layunin nito ay ang pagtanggap ng kaligtasan. 이를 잃어버리고 살면요. 늘 그 인생은 공허하고 피곤하고 방황하는 인생이 되는 거예요. Pag nakalimutan natin yung layunin na to, palaging andun yung kahungkagan sa atin, kapaguran, at kawalan. 그 상태에서 벗어나지 못한 상태에서 이제 교회에 나오고 직분 받고 그러면요. 규범에 묶이고 부자유하고 교회가 더더욱 올가매는 그런 인생을 살게 되는 거예요. At kung tayo ay nabigyan ng katungkulan at nandito tayo sa ganitong kalalagayan, tayo ay matatali lamang sa mga bagay at mas mahihirapan. 그러나 우리가 하나님이 주신 인생의 목적, 지구를 운행하시는 목적을 알고요. 이제는 그리스도 오직으로 붙들고 그리스도 이름으로 살면 보좌의 능력이 임하게 돼 있어요. Ngunit kung namumuhay tayo sa layunin ng Diyos at andun yung pagtawag natin sa pangalan ng Panginoon Kristo, ang kapangyarihan ng trono ay darating sa atin. 내가 나를 사는 게 아니라 그리스도 예수님이 나와 함께 계시며 그리스도 이름으로 내가 사는 거예요. Hindi tayo ang nabubuhay, ngunit ang Panginoon Kristo na nabubuhay sa atin at tumatawag tayo sa pangalan niya. 그렇기 때문에 가난해도 괜찮고 감옥에 가도 괜찮고 무슨 일이 있어도 괜찮아요. Kaya andun man ang kahirapan, nakulong ka man, o anumang sitwasyon nandun ka, hindi yun problema. 그리스도만 바라보면 되는 거예요. Si Kristo lang ang tingnan mo. 근데 문제는 그리스도께 집중하지 못하고 나의 집중이 되어지면 넘어지는 거예요. Ngunit ang problema, hindi ka makapag-focus kay Kristo, sa halip ay sa sarili mo, kaya ka nadadapa. 그래서 우리는 계속해서 주의 이름을 부르며 주님의 인도받기 위해서 이 말씀 붙들고 묵상하며 사는 거예요. At para tumawag sa pangalan ng Panginoon at mamuhay tayo sa salita niya, bulayin natin ang mga ito. 그게 아담의 아들 셋이 살았던 때 여호와의 이름을 불렀더라 이겁니다. At ito yung katulad sa panahon ni Seth na sa panahon niya ay doon nagsimula tumawag sa pangalan ng Panginoon ng mga tao. 그리 살았던 에녹은 이제 하나님과 항상 함께하며 하나님의 인도를 받으며 결국은 죽음을 맛보지 않고 들림을 받았어요. Maging si Enoch na lumakad kasama ang Panginoon, patuloy niyang naranasan ang paggabay ng Diyos sa kanyang buhay, hindi niya naranasan ang kamatayan, kinuha na lamang siya ng Diyos. 항상 주의 인도를 받지 못하고 우리가 뭔가 지금 내게 맡겨진 이 일을요 계속 반복하다 보면요 그 일에 묶이고 일 중심의 삶으로 전락하게 돼요. Pero kung hindi natin tatanggapin ang paggabay ng Panginoon at gagawin natin ang paulit-ulit na bagay sa buhay natin, matatali lang tayo dun sa gawain natin. 안식일의 목적은 주님께 감사하며
주님께 집중하기 위함이에요. Ang layunin ng Sabat ay magbigay pasasalamat sa Panginoon at mag-focus tayo sa Kanya. 그 일하지 말라는 그 율법에 묶이면요. 일이 무엇이냐? 그래 물건을 들었다. 그것도 일이냐? 그 들고 한 걸음 옮기는 게 일이다. 뭐 이제 안식일법이요. 뭐 여러 가지로 복잡해요. Nakita natin yun sa mga pariseo na nakatali sila sa mga kautusan ni wag daw gagawa, wag kang bubuhat ng kahit ano, wag kang kikilos. Nakatali sila ron. 그 이제 율법에 묶이면 바리새인들처럼 이렇게 완전히 이상한 사람이 되는 거예요. At kung tayo ngay mahulog din dito, maging kakaibang tao tayo katulad ng mga pariseo. 그렇게 되지 않기 위해서는요. 늘 우리의 삶과 신앙 목적을 분명히 알고 누려야 되겠죠. Para hindi mangyari to, dapat na laging malinaw sa atin. Ano ba yung layunin ng buhay natin at ng pananampalataya natin. 그 오직 그리스도요. 방향은 오직 전도라는 거예요. Ito'y tanging si Kristo at ang direksyon natin, tanging pag-eebanghelyo. 그러면 항상 하나님과 함께하며 하나님의 인도를 받으며 보좌의 능력이 임하는 거예요. Kaya't palagi maranasan kasama ang Panginoon, tanggapin ang paggabay niya, at maranasan ang kapangyarihan ng trono. 그래서 바리새인들이 말하는 그 율법 자체가 중요한 것이 아니에요. Kaya't hindi yung klase ng kautosan na sinasabi ng mga pariseo ang mahalaga. 율법의 목적인 하나님의 뜻, 하나님께 집중, 그리스도 오직으로 붙드는 거 이게 중요한 거예요. Ang mahalaga, pinakalayunin ng kautusan, isa katuparan ng kalooban ng Diyos, tayo tumuon kay Kristo at sa Panginoon. 본문의 예수님은 나는 그 뜻을 하나님의 그 뜻을 이루기 위해 왔다는 거예요. At sinabi ni Jesus sa tekstong binasa natin na parito ako upang tuparin ang aking kalooban. 내 율법을 폐하러 온 게 아니라 율법을 완성케 하며 율법을 새롭게 하기 위해서 왔다는 거예요. Na parito siya, hindi upang ipawalang bisa ang kautusan, kundi upang tuparin ang mga ito at pagpanibaguhin. 하나님이 우리에게 원하시는 건 뭡니까? Ano ba laging nais ng Panginoon mula sa atin? 애초에 창조 때 에덴 동산에서는 하나님의 영광 속에 살도록 첫 언약인 선악과의 언약을 주신 거예요. Mula pa lang sa hardin ng Eden, andun na yung unang tipan na binigay sa atin, tipan ng paglikha. 그 언약 놓쳐버리고 이제 하나님의 영광에 이르지 못하니까 그리스도 언약을 세워주시고 오직 그리스도 붙들도록 하나님이 하신 거예요. Ngunit nabitawan natin ito at nahiwalay tayo sa kaluwalhatian ng Diyos kung kaya't ibinigay sa atin ang pangako ni Kristo pang panghawakan natin. 우리는 오직 그리스도 붙들어야 임마누엘의 축복, 이게 삶의 목적이거든요. 임마누엘의 축복을 누리는 거예요. Dapat tanging si Kristo ang panghawakan natin at maranasan natin ang pagpapala ng Emmanuel. Ito yung layunin ng buhay natin. 그러면 세 번째로 구약의 약속대로 이제 그리스도께서 이 땅에 오셨어요. 그분이 하나님이십니다. Pangatlo, ang Diyos na dumating dito sa sanlibutan, siya ang ipinangako mula doon sa lumang tipan, siya si Kristo. 예수님 마태복음 5장 17절 18절 보세요. 율법을 완성하기 위해서 이 땅에 오셨다고 스스로 말씀하셨어요. Makita rin natin sa Mateo chapter 5 verse 17 hanggang 18 na naparito ang Panginoon upang ganapin ang kanyang pinangako, ang kautusan. 아담 때부터 약속하셨던 그리스도 약속입니다. Pinangako mula pa lang kay Adan ay ang pangako ni Kristo. 노아를 통해 계수에서 보이셨던 방주를 통해 보이셨던 그리스도 약속입니다. At patuloy din na ipinakita sa panahon ni Noe sa pamagitan ng arka, ito yung tipan ni Kristo. 계속해서 피제사를 통해 고백했었던 바로 그 그리스도 약속입니다. At sa patuloy na pag-aalay ng dugo, ito rin ay patungkol sa Panginoon Kristo. 하나님은 자기 백성과 맺은 약속을 신실하게 지키신다는 것을 예수 그리스도를 통해서 증명해 보이셨어요. Nakita natin na pinatunayan ng Panginoong Jesus na matapat, nagaganapin niya mga ipinangako sa bayan ng Panginoon. 우리를 얼마나 사랑하십니까? At gaano ba ang pagmamahal ng Diyos? 우리 모든 죄를 대신 짊어지시고 십자가에 못 박혀 죽어주시기까지 사랑하세요. Dinala niya lahat ng kabigatan ating kasalanan doon sa krus. Ganun niya tayo kamahal. 오늘 특별히 오늘 성경 본문은요. 왜 하나님이 안식일 율법을 주셨는지 안식일의 참된 의미가 무엇인지에 대해서 가르쳐주고 있어요. At ngayon, mula sa tekstong binasa natin, itinuturo nito bakit binigay ng Diyos ang Sabat, ang kautusan nito, at ano bang kahulugan nito? 안식일의 목적은 일을 하고 안 하고가 중요한 게 아니에요. At sa layunin ng Sabat, hindi mahalaga na gagawa ka o hindi. 그건 껍데기에 불과한 거예요. Ito ay panlabas lang. 여러분 땅콩 알맹이가 중요합니까? 땅콩 껍데기가 중요합니까? Sa bunga ng mani, ano ba yung mas mahalaga doon? Yung nasa loob, yung bunga o yung balat nito? 물론 땅콩 알맹이를 크고 이렇게 잘 자라게 하기 위해서 껍데기가 필요하죠.
Of course, para tumubo yung tinanim mo na mani, ay kailangan na may balat ito. 그러나 땅콩 심는 사람의 목적은 땅콩 껍데기에 있는 게 아니에요. 땅콩 열매에 있어요. Pero yung layunin yung nagtanim nito, para hindi yung balat ang anihin, kundi yung laman nito, yung loob. 그래서 우리에게 정말 중요한 것은요. 하나님의 형상을 회복하는 게 중요한 거예요. Kaya mahalaga para sa atin ay mapanumbalik ang larawan ng Diyos sa atin. 하나님의 형상을 회복할 수 있는 길이 오직 유일하게 그리스도를 붙드는 거예요. At ang natatanging paraan para mapanumbalik ang larawan ng Diyos ay panghawakan natin si Kristo. 그럼 우리가 그리스도 붙들고 하나님 자녀되어 아버지 하나님 부르며 그 사랑 안에 거하며 하나님의 은혜를 받고 있는가 이게 중요한 거지요. Naging anak na tayo ng Diyos at tumatawag tayo sa ating Ama at tumatanggap tayo ng kanyang pagpapala, ito yung mahalaga. 근데 나중심에서 내가 나의 주인 된 상태에서 뭔가 나 율법을 잘 지키는데 저 장모는 율법도 안 지키고 말이지 주일날 약국에 가서 돈 주고 약 사 먹었다. At sa, 이런 인생이 되는 거예요. ay kung hindi, yung buhay natin magiging katulad ng mga nakatali sa kautusan ng mga pariseo o katulad na lang nung pinaratangan na elder na nagkasala siya kasi bumili siya ng gamot noong araw ng linggo. 그러면 하나님의 말씀이 우리를 자유케 하는 것이 아니라 오히려 신앙이 우리 삶을 옥죄는 것이 되고 마는 거예요. So ngayon, sa ganitong kalalagayan, wala yung kalayaan sa atin na ibinigay ng Panginoon, kundi tayo ay natatali at pinahihirapan ito. 대부분 유대인들, 그들의 지도자인 바리새인들이 바로 그런 삶을 살았어요. At ganito yung naging buhay ng mga Hudyo at ng mga pinuno nila. 오늘 현대 교회가 이 길을 걸어가고 있어요. Ganun din naman yung mga simbahan sa kasalukuyan, ganito na rin ang takbo. 그럼 망하는 거예요. Kaya sila mapapahamak. 하나님의 목적은 다 사라지고 까먹은 채 껍데기만 남는 삶과 그 신앙인 거예요. Yung pinaka-diwa na ito, hindi nila makita at ang pinanghawakan lang nila yung panlabas. 그 정작 중요한 것은 놓치고 쓸데없는 것 가지고 사람 피곤하게 만드는 이런 인생을 살면 안 되겠죠. At hindi dapat na matali yung mga tao dito at magkaroon sila ng nakakapagod na buhay pananampalataya. 그래서 예수 믿는 게 중요한 게 아니고 오직 예수 그리스도만 믿으라는 거예요. Kaya hindi ang pagsampalataya sa Panginoon Kristo ang mahalaga, kundi ang pagsampalataya lamang sa Kanya. 이제 적당히 가끔 전도가 아니라 오직 우리의 모든 삶은 전도 캠프가 돼야 된다는 거예요. At hindi lang paminsan-minsan mag-eebanghelyo ka, kundi dapat yung buhay mo mismo maging evangelism camp. 그 본질에 집중하고 목적을 이루는 삶을 살면요. 나머지는 전부 따라오는 거예요. Kaya kung nakatuon tayo dun sa pinakanilalaman nito, pinakadiwa nito, at tayo papatuloy, andun lalakad tayo sa ganitong buhay, sa 이게 layunin. 바로 먼저 하나님의 나라와 그의 의를 구하라는 말씀이에요. At ito yung ibig sabihin na hanapin mo muna yung kaharian at katuwiran ng Diyos. 자, 그러면 결론은 안식일의 주인이신 예수님이십니다. Sa konklusyon natin, si Jesus ang Panginoon ng Sabat. 안식일뿐 아니라 365일 모든 날의 주인은 예수님이십니다. Hindi lang araw ng Sabat, kundi buong taon, 365 days, siya ang Panginoon. 하늘과 땅의 모든 소유권을 예수께서 되찾으셨습니다. At ang nakapangyarihan sa langit at sa lupa ay nasa Panginoong Jesus na. 그걸 아담과 함께 우리 모두가 마귀에게 사기당해서 빼앗겼었지요. Ngayon kasama ni Adan, ang lahat ay kinuha sa atin ng Diablo. 그 예수께서 안식일을 제정하신 하나님이십니다. Nakita natin na ang nagtalaga mismo ng Sabat ay ang Diyos, ang Panginoon Jesus. 그래서 인자는 안식일의 주인이라고 말씀하셨어요. Kaya sinabi niya, anak ng tao, siya ang Panginoon ng Sabat. 근데 사람이 안식일을 위해서 있는 게 아니에요. Pero ang mga tao hindi para lang sa pagsunod sa kautusan ng Sabat. 사람은 예수님을 위해서 존재하는 거예요. Ang tao ay para sa Panginoon Kristo. 첫 창조 사역을 마치신 하나님께서 제7일을 안식일로 거룩히 구별하셨지요. Makita natin matapos ang paglikha ng Panginoon ay ikapitong araw, andun na binanal niya ang araw na ito bilang 이 Sabat. 안식일은 하나님께 집중하며 안식을 얻는 그리고 하나님의 영광 속에 온전히 누리는 이런 날이에요. Ang Sabat ay araw na tayo ay mag-focus sa Panginoon at mamuhay tayo sa kanyang kaluwalhatian. 그래서 그 안식일이 그대로 지속되고 있었어요. At nagpapatuloy nga ang araw ng pamamahinga ng Sabat. 하나님의 영광 속에 살며 우주 만물을 다스리고 정복하며 축복하는 그 삶이 언제 깨졌습니까? Ngunit kailan nasira yung buhay na pananatili ng tao sa kaluwalhatian ng Diyos at pagpapala niya sa mga nilalang? 창조 언약, 선악과의 언약을 깨는 순간 깨져버린 거예요. Sa nuling sinuway nila ang tipan ng bunga ng kaalaman ng mabutit masama. 그래서 그리스도 언약을 하나님이 세워주신 거예요. Kaya nga, itinatag ng Diyos ang tipan patungkol kay Kristo. 그러면 원죄를 범하고 그리스도 언약을 받은 사람에게요. 하나님은 이제
땀을 흘려야 이제 먹고 살고 하니까 먹는 게 중요해서 노동하고 이제 욕심 부리고 이런 데 묶이지 말고 그리스도께 집중할 수 있도록 안식일을 제정해 주셨어요. Kaya para sa mga nahulog sa orinal na kasalanan at tinanggap ang tipan ni Kristo, itinadag ng Diyos ang araw ng linggo upang tumuon kay Kristo at hindi matali lang sa paggawa, sa kasakiman o kawalang pananampalataya. 그래서 무슨 일을 하더라도 그리스도께 집중하며 그리스도와 함께 일하는 거예요. Kaya sa anumang gawain, tumuon lang kay Kristo at gawin ang iyong gawain. 이 예수님 우리에게 진정한 안식을 주시는 분이십니다. Ang Panginoong Hesus lang ang magbibigay sa atin ng tunay na kapahingahan. 수고하고 무거운 짐진 자들을 쉬게 하시는 분이십니다. At siya nga nagbibigay kapahingahan sa mga napapagal at nabibigatan sa kanilang pasanin. 그래서 우리는 예수님 안에서 안식일을 지키는 거예요. Kaya nga, isinasagawa natin ang pagpapanatili sa Sabat sa loob ng Panginoong Hesus. 그런데 배고픈 자에게는 먹이는 것이 안식일을 지키는 더 중요한 일이지요. At mahalaga rin na sa maging araw ng Sabat ay andun na tulungan ng mga nagugutom at pakainin sila. 예수님만이 우리에게 진정한 안식을 주셔요. Tanging sa Jesus ang makapagbibigay ng tunay na kapahingahan sa atin. 지금도 유대교는 토요일을 안식일로 지키지요. Maging hanggang ngayon ng mga Hudyo, araw ng Sabado ang kinikilala nilang Sabat. 유대인 따라 사는 제7 안식교도 토요일을 안식일로 지킵니다. Maging ang grupo ng Seventh-day Adventist, ito yung kanilang sinusunod na araw. 모든 구약을 완성하신 주님이 부활하신 그날 안식 후 첫날 주일을 우리는 주일로 지킵니다. Ang Panginoon Jesus na gumanap ng lahat ng ipinangako sa lumang tipan, siya'y nabuhay na muli sa sumunod na araw pagkatapos ng Sabat. 그냥 완성하신 예수님이 주님이시고 중심이지 안식일 토요일이 중심이 아니에요. Dahil sa Jesus, siya ang Diyos na gumanap ng lahat ng ito at muling nabuhay, ang kanyang pagkabuhay, ito yung pinagtutuunan natin, hindi ang Sabat. 그래서 우리는 주일에 부활하신 주님의 날에 오직 그리스도로 모신 주 예수님께 집중하며 예수님의 증인으로 사는 거예요. At tayo ay namumuhay, nakatuon tayo dun sa muling pagkabuhay ng Panginoon na siya yung sentro ng Sabat at tayo ay nakatuon sa Kanya. 그래서 우리가 예수 그리스도를 온전히 구주로 모시고 주님이 주신 멍에 이제 주님이요 우리를 위해 지신 십자가는 우리가 이제 질 이유 내가 나를 죽이는데 필요하지. 이제 주님이 주신 멍에는 내 증인이 되리라 하셨어요. 주님의 증인이 되는 거예요. At sa pagsunod sa Panginoong Jesus, dala natin yung sariling krus natin, kung tayo nananampalataya ng kay Jesus, at yung pamatok na binibigay niya sa atin, ito yung pagiging patotoo niya. 그래서 주님의 증인된 삶을 살 때 참된 안식이 우리에게 임하는 거예요. Kung namumuhay tayo bilang patotoo ng Panginoong Jesus, darating sa atin yung tunay na kapahingahan. 그의 안식일의 주인이신 주님이 우리의 주님이십니다. Ang Panginoon ng Sabat ay ang Panginoon natin. 그래서 예수께서는 자신이 안식일의 주인이라고 말씀하시므로 예수님은 안식일 규정에 얽매이지 않는 성자 하나님이심을 알리신 거예요. Ito ay pinakilala ni Jesus na siyang Diyos anak at hindi siya natatali sa mga kautusan ng Sabat. 그러면서 안식일을 주신 하나님의 뜻, 참 정신을 깨달으라고 지금 말씀하신 거예요. Ito ay nagpapakita sa atin na hindi na maunawa natin ang diwa ng araw ng pamamahinga. 안식일은 사람을 속박하려고 주신 날이 아닙니다. At hindi ito para talian yung mga tao. 사람을 위해서 만들어진 날이에요. Ito ay araw na ginawa para sa mga tao. 예수님은 제자들을 제사장에 비유하셨죠. At makita natin na ikinumpara nga ni Jesus sa mga pari. 구약 때 성전 안에서 섬기는 제사장들처럼 제자들을요 귀히 여기셨어요. Ang kanyang mga disipulo at mas binigyang kahalagahan niya yung mga naglilingkod doon sa templo. 베드로전서에도 우리를 왕 같은 제사장이요 하나님의 전권 대사라고 말씀하시잖아요. Nakita natin na sinabi ng unang Pedro 2:9 na tayo ay mga maharlikang saserdote ng Panginoon. 오늘 본문 말씀에 우리 인생을 상한 갈대와 꺼져가는 심지라고 묘사했습니다. At nakita natin na inilarawan yung buhay natin na parang nasugatan na tambo at ito ay nagliliyab na mitya. 원죄알에 빠진 인간은요 하나님 앞에서 얼마나 초라한 존재인지 잘 드러내주고 있는 말씀이에요. At pinapakita nito kung gaano ka liit ng halaga natin sa harap ng Panginoon. 갈대요. 제대로 된 갈대는 배에서 빗자루 같은 거 하고 이제 불 때는 이것으로 쓸 수 있죠. Makita natin na pinag-ipon-ipon na tambo, ito yung nagagamit na pangwalis. 근데 그 상한 갈대는요, 그게요,
불쏘시개 외에는 쓸 게 없어요. Pero yung may sira na, ito ay hindi na magagamit pa at sunugin na lamang ito. 옛날에 이제 기름 통에 심지를 넣어서 불을 켰는데 그 꺼져가는 심지로 사람을 묘사했어요. At inilarawan nga rin yung buhay ng tao. Kung malalaman natin dati may lampara na may gas at makikita natin may mitsa ito na sinisindahan. 꺼져가는 심지는요, 연기 나오고 그냥 그을림이 나와서 재채기가 나오고 그래요. 그래서 훅 꺼버리는 거예요. At nagbibigay lang ito ng usok at pag hinipan mo na ito ay mawawala na ito. 그처럼 우리는 하나님 앞에서요, 상한 갈대와 꺼져가는 심지와 같은 초라한 존재라는 것을 지금 말씀하시는 거예요. At sinasabi nga dito na ang buhay daw natin ay parang nasira na tambo at para lang tayong papatayin na nagbabagang mitsa. 그러나 그 상한 갈대와 상한 갈대를 꺾지 않으시고 꺼져가는 심지의 등불을 끄지 않으시는 자비로우신 분이 우리 주님이십니다. Ngunit ang ating Panginoon na siyang mahabagi na hindi niya hayaan na masira tayo tulad ng isang tambo na ito o hindi paparam yung ating apoy tulad ng isang mitsa. 뿐만 아니라 주님은 종말의 그날까지, 우리 개인 종말의 그날까지, 지구 종말의 그날까지 상한 갈대와 꺼져가는 심지를 지키시고 보존시키셔서 승리케 하시는 분이세요. Siya ang ating Panginoon na mag-iingat sa atin hanggang sa uli at bibigyan tayo ng katagumpayan. 이제 우리는 예수 그리스도 안에서 구원받은 하나님의 자녀가 되었지요. Tayo naging mga anak na ng Diyos sa Panginoon Jesucristo. 근데 우리 주변에는요, 옛날 우리처럼 상한 갈대와 꺼져가는 심지처럼 아무짝에도 쓸데없는 사람들이 병들어 지쳐있는 사람들이 많아요. Sa paligid natin, napakarami na may karamdaman at katulad na ang buhay ay parang babaliin na tambong na sugatan o papatayin na nagbabagang mitsa. 그들을 내가 알고 있는 그들은 내가 돌봐야 될 사람으로 주님이 맡기신 자들이기 때문에 전도 대상자 명부에 놓고 꼭 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. At ito yung mga tao na pinagkatiwala ng Panginoon sa atin kung kaya't patuloy ipadalangin natin sila. 아직도 전도 대상자 명부를 갖고 관리하며 기도하지 않는 사람들이 있으면요, 그 밥 먹을 자격이 별로 없는 사람이에요. Kung meron pa sa atin na walang listahan na pinapanalangin, wala tayong karapatang kumain. 그들에게 모든 문제 해결하신 그리스도의 증인이 되어서 밝히 빛을 발하며 사시기를 주의 이름으로 축원합니다. Pinagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa tunay na maging ilaw tayo sa mga tao na ito at dalhin sila sa Panginoon Jesucristo na lumutas ng lahat ng problema. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 안식일은 물론 모든 날의 주인이신 주님이 우리의 주님이심을 믿고 누리며 살게 하심을 감사합니다. Salamat po na inyong malaman namin at paranasan namin, sampalatayanan, na si Jesus ang Panginoon, hindi lang ng Sabat, kundi ng lahat ng araw. 우리 안에 아담 때부터 있었던 나중심의 틀이 그리스도 이름으로 깨어지게 하시고 이제 그리스도 안에 거하는 저희들이 되게 하여 주옵소서. At mula pa lang kay Adan, ang kwadro na tumatali sa amin at kumukulong sa amin bilang paging sentro sa sarili na mamabasag na to sa pangalan ng Jesucristo at tunay na kami ay manahan lamang sa inyo. 그래서 그리스도의 사람이요 전도자로 밝히 빛을 비추는 보좌의 등대 역할을 감당할 수 있게 하옵소서. Ano ay magampanan po namin ang pagiging patutuan ninyo at tunay na maging liwanag po kami na nagliliwanag sa mundong ito. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Manalangin sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. 아멘. Amen.